Parga na eh. Andito po tayo ngayon sa bukid, naghanap buhay. Tutukan mo kami gabi par. Ano mo pare? Pili pang iba dyan. Ngayon na. Ngayon buto-buto pa niya. Pakaray mo yung vlog mo par. Hindi pa andi po. Nagka-live kita par. Kakalang muda pa. Baka magalit ko mga basir. Eh madangaw. Ito bawal ng muda par. Ano par? Ayos ka lang dyan par. Iyo pare. Vlog ka par. Maglakaw-lakaw ko ba kung yaong ka dyan naka-aesthetic? Ayun eh. Nag-hero ang camera. Ano par? Nakulakaw pa sira. Tahin. Tahin na! Gang gang! Tahin na par. Nagkadakol na kami par yung batag par. Apotan mo manda ngayon kami par. Na ano? Ano kayo? Kung ano ang kaso niya. Apot talaga. Sa'yo na niyalik par. Siyempre sa poon. Bonus. Diyan sa kataraig ni par. Diyan sa kataraig. Sa kataraig ini par halik. Sa joke. Kadamit ang batag par. Halik sa ibang Misyon. ibang nasyon. Karbis butok lang yung pala. Pero ano ang kilo nyo? Dapat may bilang. Barato. Kaya talaga ganda. Paragal niya ka mo? Ito nga, nag-5 ano? 5 ang kilo par. Sa mayo. Pero kung ipag sa naga, kasama niya. Naga kasi yan eh. Nasa ano pa na yan. Ayo, sala na pare! Ano tayo na ako kasi? Gatag! Ay, balik ka dahil. Balik na ang utak mo. Pero sala. Nabiga ako. Buray naliliputan. Naliliputan ang utak ko par. Iba na na eh. Kuha na mag-charge. One bottle. Kailangan naman mag-start. Dapat ka mo. Nag-delete. Po. Thanks po eh. Ito ang pagkainit ka. Laro sa sama talaga. Sate. Ayos par. Iyo pa. Pagpurihan. Grabe ang uran par. Grabe bagang tago mo par. Buray. Ayos ang parabig dyan eh. Matago na. Para bigyan na pumabanggayan. Nasa pababa ba ti paro? Buray. Kuwen niya Hanip na yan. Okay, lupit. Oni ang ano bagong badok mo niya no. Sa tiguran. Disposable. Arugan ang badok pag mauran.
Ano par? Iyan, kung pag nagadukot-dukot na yan par, gusto nang sabi yung ginagara not yan. Bako yan basa. Bako basa kang uran. Kundi, ganot yan par. Pawis ba? Pawis. Pagkaknutan. Hmm. Ano ang tawag sa inyo? Pawis. Yeah. Sangon yan pong panahon, medyo mauran-uran, tapos naka 5 na kaming, ay 5 na. Nagkualamang po kami ng batag, may na po kaming kakanon, may ng bagas. Di ba talagang tiyon? Arpo talaga kani ang buhay ng probinsya. Dagat ko siya. Lumya yan. Lumya. Hay, lipat! Ngunyan po, masako-sako na ako ta. Medyo na, matatapos na tinda. Kaya goodbye. Don't forget to like and share and subscribe. To my YouTube channel, pare. Rancid Villa Cruz lang po. Mr. Dalisay Vlog. Bye-bye.